yung naghugas ka dito. Yung relo? Hindi pa dito. Kahapon ko pa nga nakita. Hindi, nung hindi pa natrabaho. Kasi inaanap niya sa bahay. Oh. Ay, basta naman kasantabok ko. Oh. O, nagbalik ako sa... Hindi, yung pera dito, kinuha mo. Ito yung naghugas ka dyan. Oo, nababaliw na ako sa kakahanap. Si Bidang. Nabid ko. Oh, regalo ko siya ito. Si Bidang, may pinapasabi si tatay. Seryoso nga. Oo nga, naiwan mo. Ilang araw na yun dito. Hindi pa Sa natrabaho. Panikano, may pinapasabi sa'yo. Andito na yun. Tatay ni, yan uling ano. Oo. Andito na. Ayan, bukas daw ay ano? Ano bukas? Araw ng? Araw ng mga patay bukas, walang 14. 15 na kasunod. Anong araw bukas? Anong pizza bukas, Lo? Wala akong patang tinul. Salamat. Salamat. Nagpasalamat si Tulo, walang 14 bukas. Walang 14. Salamat ka. Katulog pa. Hindi, yung naghugas ka dito. Yung relo? Hindi pa dito. Kahapon ko pa nga nakita. Hindi, nung hindi pa natrabaho. Kasi inaanap niya sa bahay. Oh. Ay, basta naman kasantabok ko. Oh. O, nagbalik ako sa... Hindi, yung pera dito, kinuha mo. Ito yung naghugas ka dyan. Oo, nababaliw na ako sa kakahanap. Si Bidang. Nabid ko. Oh, regalo ko siya ito. Si Bidang, may pinapasabi si tatay. Seryoso nga. Oo nga, naiwan. Ilang araw na yun dito. Hindi pa Sa natrabaho. Panikano, may pinapasabi sa'yo. Andito na yun. Tatay ni, yan uling ano. Oo. Andito na yun. Yung kalabaw daw. Yung kalabaw, nagugutom Oo. na. Dadalin ko na. Ah, okay. Yung Oo. Ilang araw na yun doon. Oo, dadalin ko na. Tilo! Nagluluto si Tilo. Kuya Vince. Halika rito. Ito yung adobo. Ito. Ano mo na? Sabi Ayan, tumawag si Gwen. Oo. Mainit, sorry, Tumawag mainit. si Gwen. Sorry kaya kami Kin-kin. state. Nagka-problema na naman yung ano, yung Sabi kami ko, ni Gwen. State of Talikundan. Yo! Ay, ganyan. Ano nagre-review? Nagre-review. Di man, turak sa naman kung man-review. Taturain man raw ako. Taturaan mo man ako. Magturat. Sige. Ako. Mag-slogan kitang daro. Ganito daw Valentine's, nagpapakondisyon, hindi nagpapa-stress. Kumusta Valentine's mo bukas? Tama? Sino? Ikaw? Sino daw? Ikaw? Ako? Oo. Ay, tinda. Tinda. Date sa Boulevard. Always. Yung business. Date sa Boulevard. Always somewhere. Magtitinda po ba kayo ng flowers? Hindi po, walang budget. So, Kasi I can buy my own flowers na lang. ako lang first na tugma. Tinda? Buy na rin din ako migyan sa Boulevard. Tinda man kang flowers na tinda. Hindi naman kami. Joke lang. Na talaga. Di man ako feel na Amoy? Walang gain ko saan. Tapos Oh. usad lang kami. Oh, kain po tayo. Mina, magkakan. Ano Kain isa? lang tayo. O, kain lang daw lang tayo. Kain na po ako, Ah, sa tapos bagay. kayo. O, Hindi diba? Hindi tayo. Kain lang, ulang tayo. Luto ni Tilo. Sir, kamu kay. Kain, ulang tayo. Amo yung ulam namin. Batok-batok. Chin-chin, mag-uhugas. Kanin palo. Kanin. May ulam po ako. Beer. May ka pa para tumakad ka. Hmm. Hindi na ako natangkat. Hindi tumangkad. Mataba lang ako. Mataba lang ako. Ayan, sana di kayo magsawa sa manonood ng vlog na to. Pagsawaan yung itutok natin sa kanya. Baka sabihin man kan. Chin-chin sa nang Hugas siya ng plato. tutorial paano Oo. magpapano. Tutorial. Wisit. Natala yung Tilo. Ang unayan ka. Oo. Pagtatawan na sana. Sabi ko guys mo ayan.
Tutok ko yan, 1 oras. Igiban mo si Chinchin. Do. Pag huminga ang tubig. Ano? Sabi. O yan, comment. May pira baga Chin. Bakit kinuha? Pag ka tubig ka, sabi ka na nga. Dito pa kuya, may stubber pang nahulog. Kakano pa yan? Stubber, Kukunin hindi. ko yan. Diyan yan sa Oh. ano, sa nahulog mo. Ano ka dyan? Sabi ka na, pag may tubig ka. Ano? Untog. Yan ka. Dumungo sa... Kumamati. Naro. Nagdanan ako dito. Ano ba kaya? Nauntog. Ano yun? Sabi na, tilo talaga. Mag-toothbrush. Lo, na-try mo nang mag-toothbrush na sumisipol? Nag-toothbrush na sumisipol? Ha? Nakakita ka na nun? O kayo mga sa mga viewers, ito, comment po kayo kung na-try nyo nang mag-toothbrush na sumisipol. Lo, try mo nga. Ako nakakita na ako niyan. Sumisipol na nag-toothbrush. Tanungin natin si Chinchin kung nakakita na ng nag-toothbrush na sumisipol. Ako nakakita na ako eh. Chin, nakakita ka na ng ano? Ng nag-toothbrush na sumisipol? Hindi. Nataggoy. Mga ganyan. May ibang Tapos nag-toothbrush? nag-toothbrush? Oo. Hindi. Hindi pa? Hindi pa. So sir, nakakita ka na ng ano? Nag-toothbrush sumisipol. Habang nag-toothbrush sumisipol. Sumisipol lang ako pero hindi ako. Si Tilo? Hindi, nakakita ka na? Oo naman. Oo. Nakakita na pala si sir eh. Oo, toothbrush. Sumisipol. Sino nga? Kung ano nakita ni sir, kung sino. Ang nakakita na ako niyan, sumisipol. Alam niyo kung bakit sumisipol? Habang nag-toothbrush. Kasi nakapustiso. Alam mo na kung paano. Nakapustiso. Tinanggal niya yung pustiso niya. Di ba, sa kamay lang naman yung binabrasan, no? Nag-toothbrush niya. Parang ganyan lang yan, no? Ganyan lang. Oh, try mo kay Tilo. Patanggal Wala na pustiso niya. Wala na. Saan? Ewan kung saan na. Baka bininta na kay Boss Toyo. Ano, ganito pa. Baka niregalo. Ang ganda doon taas na ulo. Nakita mo yun? Nung nagbubuhos ng biga? Oo nga. Oo. Nalaglag po yun. Nalaglag yung position ni Tilo nung nagbubuhos ng biga. Sakto pati sa tugali yun. Kanan. Ito kanan. Nalaglag nga. Wala, hindi nagreklamo sa posiso. Namit si Minto. Ang malala pa nun, pagkapulot ni Tilo, sabay pasak ulit. Hindi mo lang inugasan. Pasak ulit sa ano, bunganga. Ano mo si Tilo kung paano nasok niya? Asan posisyon pala? Saan? Tinapon mo? Mayuwag na. Hindi mo na ginagamit? Maluwag nga alam mo kung bakit. Kasi pag pinaglalaraan niya sa amin. Oo, laging pinapalagatok sa bunganga ng ano. May kasakit. Ano? Huwag ka, magdodoyan dito sa ano. Question kid. Ano? Magka-chat. Magka-chat. Oo naman ako, kid. Oo naman ako. Ano? Oo naman ako. Kawawa. Ay, paano? Kawawa naman ako. Kawawa ka naman. Wala kang ka-chat. Turan mo kasi kuya yung mag-discard eh. Hindi nga ako marunong. Lalaki sa lalaki. Turan mo kasi kausapin mo. Ikaw nga. Kasi kung paano manligaw. Hindi, yung mga ano nyo. Nadiskarte? Nyo sa ano, mga discard nyo. Lalaki sa Sa lalaki. babae? Kausapin mo ano kung ano dapat niyang gawin. Ayaw ko baka matuto si Tilo.
Malay mo, ikaw lang pala ang sagot. Happy ay. Happy. Dapat siya ako, permission ng happy. Lagi siyang happy. Kung nagkararo mo, Happy together. Na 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 na. tala. Ano? Ikaw nga. You happy and you know it's in your hand. If you happy and you know, you don't really wanna show it. If you happy, wanna know, wake up your hand. Aras magakad ko. Di naman gad kuya, ikaw kuya nag-kinder, kaya dali. Direct ako eh. Diretso ako grade 1 eh. Ah, di ka ay, di ka nag-kinder. Hindi. Totoo. Diretso ako grade 1 eh. Ako kaya pinadoble kung kinder pa. Pinaulit ka. Dali. Malaki na kasi ako noon. Tapos, Pero maliit ka pa. pero kulang yung edad ko. Malaki na ako noon, kaya pinasok ako sa kinder. Pwede na. Tapos nung pag grade 1 ko, sakto na ako sa pang grade 1 na bata. Kaso, nung tiningnan yung yung edad ko ng teacher ko, hindi pa daw ako pwede. Kaya pinalit ako sa grade 1. Diba? Ganun pala yun. Pag kulang yung edad mo, nabalik ka sa Pala pag kulang yung isip. Pag kulang yung isip. pag kulang ka sa isip, dun ka sa mental. Mental hospital. Mental hospital. Psychology. Psychology. Yun yung teacher mo. May pupuntahan. Arturo, nandun si Arturo. Pinapataba-taba mo si Arturo. Okay, man. Kilala mo si Arturo? Kambe? Oo. Ang kambing si Arturo. Arturo yung pangalan nun. Arturo. Pangalan ng Arturo. Paano yung Paano yung sound babae. ng kambing? Yung ano? Paano? Isa pa nga. Kapag tawag yun, hinatay yung kambing, si Telo na yung magiging kambing. Pero di kayo sikin minsan. Ikaw, uda. Si Kuya. Tripod na lang. Hugas. Yung kapaturo daw sa akin si Kuya Jason. Siya yung taga-hugas dito sa barracks. At 2 araw na wala siya dito. Pinahanap. Dalawa? Dalawa. Kapon. Tapos, isa pala. Nandito ka pala nung bago kami umalis. Gago ka ni Almale. Kuya na uli. Hipan ka. Dito na malis. Hipan ka. Ano? Ako! Hindi, joke lang. Kuya na uli, si Chinchin na lang daw mag-drive ng motor pa uwi dyan. Kuya. See you. See you. Chinchin na lang daw mag-drive. Yan. Kaya, pakadating ko dyan. Marunong mag-motor? Oo. Marunong ko lang mag-motor. Kaya pakadating ko dyan sa inyo, madi-discourage ka na, mawalan ka na ng ganang magmotor. Ayaw kung bakit. Bakit nga ba? Kasi wala na rin gana yung motor mo. Sabi niya ng gas-gas. Ayan, umuulan na naman. Parang kumukontra yung panahon sa gala namin ni Tilo. May gala sana kami ni Tilo eh. Gagamitin namin tong motor ni Kanoli. Kaso itong ulan. Sabang nanonood tayo sa vlog ni Kanoli. Kain po tayo. Sige, kain ka lang dyan. Walang tayo. Maya, kwentuhan po tayo.
At si Chinchin, tuloy-tuloy pa rin sa paghugas. At si Tilo, tuloy-tuloy pa rin sa pag-Facebook. Doon na si tatay ngayon. Ah? Kanina pa umaga. Ay, nandun na yun. Kanina pa. Nakakain siya karad. Saglit lang. Pag parking namin, mga minuto lang. Sakay ka ito. Nasa na kaya niya? Bubis. Bubis line. Ang pinipilan ko ba, konti-konti. Tapos maglinisip muna ako. Ayun, alam akong pagkain. Ayan po, tapos nang maghugas ng plato. Si Chinchin. Baba na dyan. Balik duyan niya. Ay, ito kasi no. Okay na. Ayan, nanonood kami ng vlog. Chinchin. Para hindi ko Nanonood kami ng vlog. Kaya ulit. magmamahal sa mga gadget. Kailan ko kaya yan mapipersonal, no? Sikat yan eh. No? Kailan kaya natin mapipersonal yan, no? Ha? Sikat to eh. Basta-basta yung mga ganito. Hmm. Napakamahal din. Kailan kaya natin mapipersonal, no? Pag perfect time siguro. Pag perfect time Ay, na. hindi. Ano? Siguro baka ano na kayo. Halubungan. Magkasalubungan. Madumi yung kamay mo. Tapos Makita mo Oo. na siya. Gusto ko talaga itong ma-personal eh. Sikat na vlogger. No? Taga Bicol daw yan eh. Ha? Salubong mo na nga. Yan Salubong ka na ba? pinansin. Oh? Oo. Ano Siguro pa? ikaw yung sikat doon kasi hindi yung pinansin. Baka. Yung ginagawa niya, nagpunas na Drone. drone. Lagi lang nakikita ko yan sa ano. Lagi ko nakikita sa vlog lang. Eh, personal di pa. Pasunulin mo kasi. Punta ka sa bahay niya. Punta. Motor ka. Atid mo tong motor. Pwede. Para personal, no? Hatid ko sa kanya. Atid mo yung motor niya. Pasunulin mo. Hatid yung motor niya. Para personal ko. Kung ano-ano lang yung vlog muna ngayon. Para may mapanood kayo. Mas lalong lumakas yung ulan. Ayaw talaga kaming payagan maggala ni Tilo. Ano, Lo? Next time na lang, Lo? Lo, next time na lang. Ulan, no? At, ayun nga. Gagamitin sana namin ni Tilo yung motor ni Kanoli. Kasi, ninutosan ako ni Kanoli na kunin ko dito. Yan, o. At dito nga yung susi. Andito yung susi. Sabi ko sa kanya, kako gamitin ko muna. Kasi nag-commute ako papunta rito. Gamitin ko kako maggala kami ni Tilo. Para yun nga, mag-ano tayo ng vlog. Kaso yung panahon ay panay ulan. Parang butas na siguro yung langit. Kumbira. Baka butas na, no, Chin? Butas na siguro yung langit. Kumusta na sa inyo? Ha? Kumusta sa inyo? Oh? Baka na palagi na yung tubig doon. Kasi palagi yung ulan. Hanggang... Iwan ko, hindi ko man siya nang matanda. Basta, Ay, di na kamo doon natutulog. natulog ako doon. Kagabi. Sa baba o sa taas? Ah, sa boulevard? Wala kang doon sa baba, wala kang doon. Baka. Ba. Tapos yung tubig doon. Ay, mamaya pupunta ko doon. Hatid ko si Chinchin. Mag-vlog tayo doon sa kanila. Hatid ko si Chinchin.
At yan po, hanggang dito na ang vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye. Thank you po sa mga sponsor, mga viewers. Bye-bye.